Welcome sa Panlasang Pinoy! Dahil malapit na ang Chinese New Year, magluluto tayo ngayon ng pork siomai na may nido oriental style soup. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Dahil pork siomai ang gagawin natin, kailangan natin ng ground pork o yung giniling na baboy. Ito naman yung siomai wrapper. Gagamit din tayo ng carrot, ng dahon ng sibuyas, ng sesame oil, itlog, ng ground black pepper, ng Knorr pork cube, at ng Knorr Real Chinese Soup, Nido Oriental Style. At bukod dito, gagamit din tayo ng tubig. Ito naman yung kompletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, umpisa na natin. Pagsasamahin muna natin yung ground pork, pati na rin yung sibuyas. Ito yung sibuyas na hiniwa natin ng maliliit na peraso. Pwede kayong gumamit dito ng food processor para mas mapabilis. Pagkatapos, ilagay na natin dito yung carrot. Ganun din yung ginawa natin, maliliit na peraso rin yung paghiwa dito. Makaraan nating malagay yung carrot, ilagay naman natin dito yung scallions. Ito rin yung tinatawag natin na dahon ng sibuyas o na green onions. Ang ginawa ko dito ay tinadtad ko lang. Maglalagay din tayo dito ng sesame oil at ng itlog. Isang pirasong itlog lang ang kailangan natin dito. Pagkatapos, ilalagay na natin dito yung ating ground black pepper. Pagkatapos ay haluin lang natin mabuti lahat ng mga ingredients na nandito sa bowl. Pwede kayong gumamit ng silicone na spatula katulad nito o ng ordinaryong kutsara. Siguraduhin lang natin na nahalo na natin mabuti lahat ng mga ingredients. Pagkatapos ay ilalagay na natin ang ating Knorr pork cube. Dinudurog ko muna ito bago ko ilagay. Nang sa ganun ay mas mabilis at mas madali itong humalo dun sa ating pork mixture. Pagkatapos itutuloy lang natin ang paghalo dito. Pwede rin tayong magkamay. Ibig sabihin gagamitin natin yung ating kamay sa paghalo. Basta siguraduhin natin na nahugasan natin ang ating mga kamay ng mabuti. Kakailanganin lang natin ng konting tiyaga dito sa paghalo. At kapag nahalo na natin mabuti lahat ng mga ingredients na nandito sa bowl, pwede na natin itong ibalot. Kukuha lang tayo ng ating siomai wrapper. Ito yung tinatawag natin na pot sticker wrapper. Gumagamit lang ako ng maliit na scoop dito na pangkuha ng mixture at ilalagay lang natin dito sa gitna ng ating siomai wrapper. Mga 2 tablespoons ng mixture yung kinuha natin. Pwede rin kayong gumamit ng ordinaryo na kutsara dito. At pagkatapos ay ibabalot na natin yung mixture dito sa ating siomai wrapper. Simple lang ang pagbalot ng pork siomai. Papabayaan lang natin na bukas yung ibabaw habang tinitiklop natin yung gilid. Kailangan lang nating siksikin yung laman nito sa pamamagitan ng pag-press ng itaas na bahagi. Pagkatapos ay i-arrange lang natin yung siomai na nabalot na dun sa ating steamer. Gawin natin uli yung pagbalot ng isang beses pa. Sasandok lang tayo ng mixture gamit yung maliit nating scoop. At lilinawin ko lang hindi ito yung ice cream scoop. Mas maliit ito at mga 2 tablespoons lang ang laman. Ilalagay natin ito sa gitna ng ating siomai wrapper o pot sticker wrapper. Pagkatapos ay babalutin na natin ito. Yung gilid lang uli yung titiklupin natin Yung taas, pabayaan lang natin na nakabukas. Habang tinitiklop natin yung gilid, pinipress natin yung taas nang sa ganun ay makompress ito. At pagkatapos ay hahawakan ko lang yung buong siomai ng isang kamay ko habang pinipress ng aking hinlalaki o ng aking thumb yung top part nito. Diba? Simpleng-simple lang. Kayang-kaya rin yung gawin ito. Ilalagay ko na itong ating siomai dun sa ating steamer at i-arrange lang natin. At sa puntong ito, dapat nagpakulo na tayo ng tubig sa isang cooking pot. Dahil ilalagay na natin itong ating bamboo steamer doon at lulutuin na natin itong siomai. Itong recipe na to ay pwedeng makagawa ng hanggang 35 na pirasong siomai. Kalahati lang dun yung ginamit natin ngayon.
Yung kalahating mixture, ilalagay lang natin sa freezer yon at gagamitin lang natin kung kailan kailangan. Ngayon ay tatakpan lang natin itong ating steamer at isi-steam lang natin yung siomai ng 20 to 25 minutes. Habang ini-steam natin yung siomai, gawin naman natin yung sabaw. Paghahaluin lang natin yung tubig, pati na rin itong no real Chinese soup, Nido Oriental Style Mixture. Ang gamit ko ditong tubig ay tap water lang at nasa room temperature. Gagamit lang ako dito ng tinidor para mahalo itong mabuti. At kapag nahalo na natin itong mabuti, pwede na natin itong lutuin. Ilalagay lang natin ito sa isang cooking pot. At pagkatapos ay iinitin na natin ito. Siguraduhin lang natin na hinahalo natin ito habang iniinit nang sa ganun ay maiwasan natin itong magbuo-buo. Malalaman ninyo na umiinit na tong ating mixture kapag nag-umpisa na itong lumapot. Pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng isang perasong itlog. At karaniwan, sa gitnang bahagi ng lutuan ko nilalagay itong itlog. Hinahalo ko lang yung itlog simula sa gitna papalabas, nang sa ganon ay mas madali itong ma-distribute. Sisiguraduhin lang natin na pagkalagay natin ng itlog, haluin na natin itong mabuti, dahil kung hindi ay mamumuo kaagad ito. Ituloy lang natin ang paghalo at pagluto ng mga 1 minuto pa. At pagkatapos, ilipat na natin ito sa isang serving bowl. Kamustahin naman natin yung siomai? Makaraan ng 20 to 25 minutes. Ito na yung ating siomai, ready na. Ililipat lang din natin ito sa isang serving plate. At iserve na natin kasama ng sabaw. At para mas masarap, lalagyan natin itong siomai ng chili garlic sauce. Maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana'y may natutunan kayong bago sa pagluto ng pork siomai. Napakasarap talagang kumain ng siomai, lalong-lalo na kung meron itong chili garlic sauce at may sausawan na toyo at kalamansi. Isama mo pa dyan ang mainit na sabaw. Ito na ang ating pork siomai at Nido Oriental Style Soup. Tara, kain na tayo!